Anong masasabi mo sa panahon ngayon? Okay lang naman yung panahon dito, walang Walang ulan. walang ulan pero Umambon lang, tapos napakaitim ng ulap. tas Oh, tinawag ka pa sa ayan na, tinawag ako ni bangka. Pupuntahan natin siya. Ayan na, tinawag niya ako sa taas. Ayan na. Hi, say hi to my vlog. Ayan. Paparigi ko din. Papa, manjuga. Ito yung sitwasyon namin ngayon. Hindi naman siya malakas yung hangin, di ba? Boss Lloydski. Hindi siya malakas yung hangin. Tapos ulan lang siya. Tapos ang laki ng payong na dinala namin, oh. Umulan na dito, ayan. Ang ulan dito sa labas. Hindi naman siya masyado malakas pero nakakabasa talaga. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Hello, good morning, good afternoon. Kakagising ko lang. Eto, kitang-kita nyo naman mga boss na kita nyo yung mata ko, halatang kakagising lang. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, your boy, this boss, Jeep Films. And for today's video mga boss, eto, binablog ko lang to kung ano yung kalagayan namin dito sa Cebu, dito sa Lapu-Lapu City. Kasi dahil sa bagyo, papakita namin sa inyo mga boss kung ano po yung kalagayan ng panahon namin dito mga boss. So, eto, kamusta yung yung bagyo dito? Kamusta? Okay lang Wala namang ulan, no? Puro lang hangin. Salamat sa Diyos dahil hindi kami inulan dito. So, may kunting may kunting pag-aambon lang. Pero ngayon ay nawala na yung ambon. So, medyo maitim lang talaga yung mga ulap dito mga boss. Kasi nga, kagabi mga boss, napakalakas ng hangin, di ba? Kagabi, napakalakas ng hangin at napakalamig talaga dito para kaming nasa Amerika. So ngayon mga boss, ipapakita na lang namin kung ano yung kalagayan namin dito sa Cebu or Lapu-Lapu City. So mga boss, ngayon, pupunta muna kami dun sa may pupuntahan muna kami dun sa kabilang barangay kasi may ihahatid lang ako. Okay, let's go! Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Pero Bakit merong alcohol? ha? Bakit may alcohol? Wala lang, magkano? Pangpawala ng mga toxic. Sana all. So, ano nangyari dyan? Masakit? Anong masakit? Yung may sugat or yung selos? Mas masakit pa yung yung selos. Bakit? Kasi yung sugat mawawala lang pero yung selos Matagal. matagal. Matagal mo yung sakit. Lalo na pag mag-break pag up. Yung sabi ni Darwin. Pag in love mo talaga yung tao Tapos? yung isang tao tas may kalambing siyang iba. Sabihin ko may pinariringgan ka, no? May pinariringgan ka. Hoy, ara. Yan, so ngayon mga boss, andito na kami sa sa Gesano Grand Mall dito sa malapit na sa bahay namin. And yes, kamusta boss Lloydski? Okay lang. Anong klaseng okay? Bakit ka natatawa? Yes, istorya. Anong masasabi mo sa panahon ngayon? Okay lang naman yung panahon dito, walang Walang ulan. walang ulan pero Umambon lang, tapos napakaitim ng ulap. tas
Tapos napakalamig kagaya ng relasyon nyo. Ang gagawin namin ngayon mga boss, andito kami sa Grand Mall kasi may bibilin kami. Anong bibilin natin, Boss Lloydski? Memory card Para sa ano? para sa vlog ko. Okay, bibili kami ng memory card kasi kailangan po kasi ng memory card yung smartphone ni Boss John Lloyd para po ano, para magamit niya to sa pag-i-edit ng vlog niya. So abangan niyo yung pagbo-vlog niya kahit napakasimple lang. So support natin si Boss John Lloyd. Anong pangalan ng channel mo? Lloyd Taghoy. So ayan, Lloyd Taghoy ang channel niya. Subscribe niyo yung YouTube channel niya kahit small YouTubers pa lang siya. So magtutulungan kami. So dito kami bibili ng memory card. So ayan, at syempre hindi lang memory card yung bibilin ko kasi alam mo ba Boss Lloydski, Oh. dun sa bahay ko, dun sa room ko, biglang nag-brown out. Akala ko nag-brown out talaga. Oh. Pero alam mo ba kung ano nangyari? Ano? Anong nangyari dun? Yung ilaw ko sa taas, Oh. bigla siyang namatay. So hindi na po siya pwedeng parang anong tawag doon? Punder. Parang punder or parang wala na talaga siya, patay na talaga. Patay na yung Kagaya yung, ng relasyon nila, patay na. kagaya na. So, ayan, kailangan kong bibili ng bagong ilaw, LED lights para naman may ilaw doon sa room ko kasi napakadilim talaga doon. So, ang nagpapailaw na lang doon sa room ko ay ang ring light. Ring light. So, ayan. So, mga boss, so, ayan, okay na. Handa na natin yung, syempre, meron kaming quarantine pass. And yes, meron akong frontline ID dito. Dinala namin tong ID kasi di kami makakapasok dito. Bigla na naman nag-strict dito yung mga establishment, yung mga malls dito. So ayan, ready ka na Boss Lloydski. Arats. Arats na. At syempre, dala kami ng Face shield. Face shield. Okay. Ayan. Ano daw? Sana all may relasyon. Uy, baka naman. Sino po yung mga available dyan? Naghahanap si Boss Lloydski. Hindi ako. Anong hihingin mo? Jowa. Jowala. Jowala. Ano? Ano? Oh, Tinawag ka pa sa... ayan tinawag ako ni pupuntahan natin siya. Ayan tinawag niya ako sa taas. Ayan na. Sumisigaw ako sa'yo. Say welcome to my vlog. ID. Durian lagi. Kupit ako na tayo. Sa pangita mo niya. Hi, say hi to my vlog. Ayan. Kapag dito dito. Kapag medyo ka. And pumunta kami dito kasi naghahanap kami ng memory card. Saan ba kami makakapag? Guys, sino ba talaga? Sino ba pipiliin ko? Okay, mag-challenge tayo. Naka-yes tayo. Okay, ay, nag-aaway sila. Nalilito ako kung sinong pipiliin namin eh. Kasi meron akong favor sa kanya dati pa eh. Dati pa meron ko kasi akong mga favor sa kanya. Katong nang sikugang niyo mo na Durian, pangyo ako ni Durian Bikay para sa akong music video, di ba? Okay ra kay nimo ana. So walay arte daw. At least makabawi. Everything was so liberating, so great. And we were just so happy. Everything seemed so incredible. Tapos kakatapos na namin bumili ng memory card. And yes, ano masabi mo sa bagong memory card? Wow. So ayan, maraming salamat nga pala kay Medory. And syempre, ano pangalan mo? Cherry? Cherry. Okay, maraming salamat kay Chirel. Bye-bye, see you guys to my vlog. Bye-bye. Alis na kami. Nakay, vlog, kapila sa video. Hello. Yes. Good afternoon. Hello. Hello. Tapos, andito na kami sa kabilang hardware. Kamusta na yung panahon? Lagay ng panahon. Ito, umiitim na masyado yung yung ulap. Mambun siya ng konti. So, dito na kami. Papasok na kami dito. Let's go! Napakaganda ng mga ilaw dito, pre. Ayan o. Gusto ko yung mga ganito. Pangarap ko magkaganto sa bahay namin. Soon na lang pag malaki na yung bahay namin. Pag nakapundar ka ng bahay sa pagbablog mo ba, di ba? Tapos kasama mo na si 12 watts, sir. 12 watts. Okay, 12 watts. So, try daw yung sir, yung 15. Yung 15.
Ay, ito pala yung sabi ko sa'yo. 15. Ganyan yung kalaki yun. Yan sir, magkano yun sir? 180 lang po sir. 180. Sige, yan lang sir. Ilan po? Isa lang sir. Yan yung sabi ko sa'yo. Kasi dun sa kabila, napakaliit dun eh. Boss, nakakabili na kami. Yan, pakita mo. Ayan. Para saan yan, Boss Lloydski? Para may Para ilaw lang- yung relasyon nyo. So ngayon mga boss, umulan na po siya. Kanina napakalakas ng ulan pero hindi ko na vlog kasi na-busy kami sa pag-test ng memory card. Ito yung sitwasyon namin ngayon. Hindi naman siya malakas yung hangin, di ba? Boss Lloydski. Oo. Ang laki ng payong na dinala namin, oh. Para hindi kami mabasa. Sana lang, napakaputik dyan. Arats. Salamat sa Panginoon mga boss dahil hindi siya masyadong malakas yung ulan dito. And okay lang yung panahon dito. Tapos, ano lang, anong sabi mo? Salamat pala kay Boss Junpil dahil binilan niya ako ng SD card. Sana all. Binilan ko siya kasi para makapagsimula na siya sa kanyang pagpa-vlog. Simpleng vlog. Inatid ko si Boss Lloydski mga boss. Ayan, andun yung sa amin, no, yung dun sa likod. Hindi na ako lalabas, hindi na ako magdala ng motor kasi baka mabasa pa ako. Kutsi, sana magpapahatid ako ng kutsi ni Boss Junpil kaso ayaw niya. Kasi magasgas daw. Yung kotse ko, yung padyak-padyak lang. Para siyang bisikleta. Hindi ako tutuloy doon kasi medyo malayo na at napakaputik na. Babay ka na sa vlog. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Sige. So, ayan, hinatid ko lang siya. Pabalik na ako sa amin. Papauwi na ako. Ayan, napakaputik dito. Yung nalakaran ko. Nagpapasalamat ako sa Panginoon natin mga boss kasi ligtas kami dito. Hindi na masyadong malakas yung hangin. Ito, safe kami dito mga boss. So ngayon mga boss, umulan na dito. Ayan. Ang ulan dito sa labas. Hindi naman siya masyado malakas pero nakakabasa talaga. Hindi lang mahal sa pero wala namang masyadong walang hangin. Mabuti na lang hindi malakas yung hangin dito mga boss. Pero umulan na talaga siya. So ayan mga boss, hanggang dito lang tong vlog na to mga boss. Pagkatapos nung naglakad ako dun sa labas, so lumakas yung ulan. So ayun, nandito na ako sa loob ng bahay namin. And yes, maraming salamat sa mga Junpil Fanatics dyan na patuloy na nanonood ng simpleng vlog na to. And syempre hindi natin kalimutan yung bigla ang shoutout natin ngayon kasi nag-post ako dun sa sa groups ko dun sa Facebook. So sa mga Junpil Fanatics dyan na gusto mo pa shoutout, and shoutout nga pala kay Atea Catequesta, Shamay Rondina, Tracy Nicole Toledo Victore, Angeline L. Bariliano, Dayan Sibayan, Farhana Gandamra, Ivy Jane Vicencio, Hanilin Labanon, Cherilyn Katapang Palosa, Roslyn Bantayaw Magapas, Angelica Panganoro, Clarchi Manalon Arellano, Marisa Antonio, Marialyn Oliverius Huiso, Mensky Lubiano, J. Ann Joseph, Carhina Shiyin, Karen Balbaneda, Chona Montero, Maika Iskaran Gidocos, Aifa Nicole de la Vega, Gracie Joy Asuela Bilando, Divina del Prado Padella, Palayar Sara Melendres, Mary Gris Camsor Oclarit de Losa, Trishalin Soriano, Diana Larin, Richel Joy Salveron Sibando, at ang pinakahuli, si Princess Mikay. Maraming salamat sa panonood ng video na to mga boss. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.